Ganda dyan, oh. Ganda naman dito. Oh. Ayan guys, andito na tayo sa may stanza. At bibili lang muna tayo ng mga kailangan papunta dun sa sa dagat. Yan, oh. For the first time, 3 kami kasama ko itong anak ko. Nakapag-rides kami na kasama itong bata. Wala maiwan sa kanya, kaya sinama na namin. O, full pack. Gamit nila, oh. Yan, oh. Pa yung isa. Tingnan ninyo kung gaano karami ang namin. Bit-bitin namin. Oh, may gitara. Oh, may beat pack. Yan, oh. Pakwan pa. Pagod ka? Pagod ka, nak? Sige, sa'yo na yan. Ika, pagal ka? Oo, betis. Itong sama namin isang motor. Sino nag-inom sa inyo kagabi? Wala. Sigurado kayo? Hindi nagyaya ng inom to? Nasaan na yung isa? Nagayaya, kaya nang hindi namin pinatulan. Hindi nyo pinatulan? O, yan. Mababait naman pala sila eh. Sila uminom. Nasaan pa rin, Jeff? Kaya na, umuwi ka agad yan. Sino siya? Ay, happy birthday pala! Happy birthday ang aming Francisita. Yan yung sa akin naman ngayon, full pack. Pating helmet ng bata. Alab. Pagod ka na, bebe? Stanza. Fiesta. Nabutan kami ng mga kandidato. Saan? Alata ng arat ka, yan chula palakit. Kami nag-diretso yan, eh. Welcome to Stanza Beach. Oh, yun na kita mo sa yan, di ba? Kayo? Paano kayo? Yan. Ito yung camping site nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kini rin pamangan kanya po talab. Marakal na kanya po din. Internet namin, no? Pwede ka mag-rent dyan. Dito ko kakain. Saka pa ito, natalaman na kayo. Gano? Bakit yung gano? Siyempre ka mag-send, no? Muli malaot ka rin, eh.
Guys. Yan, yung mga siya dito. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa beach. Iyan, no? Alright. Ito, nagsalang na tayo ng ano, pang-ihaw. Yan, nakiram tayo rito sa may tindahan. Ayan. Ayan guys, mga kasama natin. Alright. Para makita lang ninyo kung ano yung tsura nitong ano. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Doon, napakalawak nitong ano na to. Tapos may mga ADB, oh. Ayan, oh. Alright. Ayan. At tayo mag-iihaw ng ano ngayon. Meron na. Mag-iihaw tayo ng bangus. Ang lalaki ng bangus. Ay, birthday celebrant, oh. Hindi, mamaya pag namalingki. Oh, bakit? Nakaiwan ng buro. Yun na nga lang sa kanya. Naiwan pa niya. Stanza. Ano, mabot sa hanggang mamaya gabi. Na? Oo nga, no? Hindi, meron pala tayong ganito. Oo. Dito ah. Pagod na pagod yung birthday celebrant natin, no? Halika, ayun. Birthday. Pagod, sarap ka ng tulog. Sarap ka ng tulog niya. Saan tulog niya? Oo. Tres yan. Kalamansi. Tinayo na yung tent. Maghanap na kayo ah. Ayan po. Ay, ayan na. Basta na tayo. Ayan. Galing kong init ko. Pinapuno niya yung mantika. Yan guys. Ito na yung bagong ano, tent natin. Kaya lang mainit. Ito sa Mainit pala. Pods. Diyan sa lamesa ko. Ay, Pods. Yatas mo pa yung puta, nakabigat pa nga ito. Ayan ang Aw! Allah. Ito yung Huwag yung masyadong sasakit ni. oh, sarap naman ang pagkakaihaw nito, men. Ah, di ano naman pala yan eh. Di hila pala eh. Ito yung bagong tent na nabili natin, guys. Yan. Mainit pala pag sa ano. Ayan. Si Mrs. talagang all in black. Wala na, kirara na yung bata. Kirara na yung ano namin, yung anak namin. Bawang ko yan. Nagulat yung pizza. May narinig akong parang ibon. Tweet, tweet. Oh. Pag inilawan mo naman, wala kang makitang ano. Ano kaya yun? Yan guys, we survived dito sa ano, Stanza Beach.
Yan, overnight. Ito ang ano rito, view rito pag umaga. Yan, ang ganda. May mga tao na rito na naliligo. Yan guys. At dahil at dahil malayo ang ano rito, hugasan. Kaya dito kayo maghugas ngayon sa may ano, sa may dagat. Yan o. Yan. Alright. Malayong tubig kasi rito eh. Wala kaming tubig kaya dito tayo sa dagat maghuhugas. Ayan guys. Ano pa? Ano? Diba? Libreng tubig. Morning. Morning. Ayan o. Good morning. Napaka tahimik, napaka peaceful. Tapos ito yung tent namin. Yan, nagluluto na kami ng para almusal. Good morning, Boss Rodney. Good morning. Ayan, ang tent namin. Yan. Good morning, Palikoy. Good morning. Look at the view. Oh yeah, ayan. Ayan, yung iba nagliligpit na ng tent nila. Yung iba magluluto ng almusal. Oh, ligpitin nyo na yan. Kasi nga magliligpit na rin kami. Ayan. Ito yung bibi namin. Ayan o. Sarap ang tulog niya. Wow. Oh, may mga bagong dating din dito. Yan, tulad niyang isa dyan. Bagong dating lang. At kapuputap lang ng tent. Shot pa? Okay, shot pa? Oo, marami pang yelo dyan. Mata ko, alak. Yan guys, oh. Baga pala pero may marami ng mga nagano rin pupuntahan dito. Yan, oh. Mas Rodney, oh. Success ang birthday. Parehasel, oh. Sarap tulog. Lakas maghilik. Ay, di ka. Sino ba naghilik? Wala akong narinig kagabi eh. Ako na nga ba, yung katabi ko ano nito ka ako, yung mga katulog, oh. Si Hing na lang kami. Ikaw, nakatulog ka kagabi? Nakatulog ka kagabi? Bakit? Hinahanap po yung ibon? Oo. Sasangat si commander. Tapos sumunod ng itlog. Ayan. Oh, bigyan pa ng oyster sauce. Namit. Yung mga kalasing guys. Buhay na naman ang Stanza Beach. Kagabi kami lang nandito. Ngayon dumadami na naman, no? Alright. Yan ang buhay dito sa Stanza Beach. Napaka astig. Alright. Uy, may Siberian, no? Hindi na lang, ilan lang na tao rito ngayon. Yan. Dumami kagad. Pamilya, babarkada. Guys, tingnan natin itong mga nag-aahon ng isda, mga may huli. Yan, oh. Yung mga tali sila rito ng galing doon sa laot. May naahong kayong isda, ate?
Tayo pa nung ano na, oh. Tali na. Oh. Hindi ko alam kung anong purpose nitong cage na to. Parang may mga halaman sa loob. Ayan, no? Tapos dadalhin nila doon sa sa laot. Yan siguro yun siguro manginginain yung mga isda or kung ano mang laman dagat. Ayan, no? Yun, tapos dadalhin nila doon sa laot. Ayan, no? Mara, anong inuhuli nila, nak? Isda. Inaabangan namin yung pag-ahon ng isda, kinukuha ng mga yan, ng mga mangingisdang yan. Gusto mo sumakay doon? Sa banana boat? Ha? Sige tayo.